Ayan, nahihirapan si Kuya Puloy. Diskartihan. Kinantuan pa kasi. Ganyan sa pagpuro. Mo yun. Simbol. Parang totoo. Parang totoo. Bante. Ito yung nagpatibay lalo. Yung firewall. Atras. Talagang lalong tumibay. Atras. Ibabaw. Walang kakaba-kaba sa ano, sa bagyo. Oo. Parang box type. Lalong tumibay. Parang kailangan na Kuya Puloy mag-almusal muna. Atras. Mag-uran ba sang gyapon? Maingan niyo, hindi pa ako. Ano boss? Kasi malapit Palawan pag ano, kung di ka pa nagsisimulang mag-washing, binabasa ka palang labantas, nag-burn out. Maghapon pala yung burn out. Nagala ka sa pinentan, dami. Nangyari na yung ka na po. Biglang, Nagbabayad pa rin, wala, beda. biglang kusot. Tapos nagmamadali. Ayan po, medyo matalim-talim na yung ano, yung sikat ng araw. Pagod na rin yan Kuya Puloy. Hindi pa nag-almusal. Pagkano nito? Mag-ano muna. Napasok boss. Napasok. Anong oras? Anong oras? Sakto yan. Tuyo na yung uniform mo. Malit nga konti. Susunod. Susunod na lang yan. Nandyan na eh. Di mas maganda talaga pag masikip, Bobby. Luluwag din yun, no? Maluwag na wag.
palo niyan, sunod yan. Susumunod akong susunod. Oo. Sabay pintura. Mo, Amo. danasan ba? Umbrella. Meron pa ako dun, boss. Baka kulang pa yung labahan mo. Meron pa dun. Dahil pag nagdadawnik walang piga-piga. Para yung amoy nandyan talaga. Naalala ko dati dun sa Santa Mesa, nung kaharap nung tinitira nung nung asawa ko. May mga tambay sa baba, nasa taas may nagsasampay. Ano yan, te? Walang piga-piga. Talagang nagturo. Parang umuulan. Oh? Ano? Sabon. Parehas tayo. Sensitive yung balat. Mamumula. Katigup na siya. Parang kakapusin pa. Amo? Natanggal pa yung payong. Ba? Ano? Baba naman. Ano bali almusal muna kasi gutom na rin. Testing muna ni Kuya Puloy. Mamaya na yan kumbaga ipipix. Testing. Ganda oh. Umbubrang din. Kabas. Ano? Dapat pa ganyan na yan. Pwede na yan. Dapat. Habulin na lang yan. Lumagpas. Gutom ka na kasi?
madali ka sa daw. Ano?
Ayun po mga kapakisan, bali kanina pagka almusal namin nag-ano muna, tapos pumunta ka doon naglaba kasi alas wala nang susuotin, so nagsampay muna ako. Ako rin yung maglalaba niya para di matambakan, tapos balik tayo doon na kay Kuya Puloy. Okay, Yung motor na yan, ito rin sa ano, buyas. Sino may-ari yung motor na yan? Kuhan ko yan, kasi na yan. Ba't mga lubat yung battery ko? Mga chinards ko naman ito eh. Ay, akyat tayo. Balikan natin si Kuya Puloy. Ay, taas. Ayan. Presko na. Nagre-rebit na. Bobby, pinapayawan si Kuya Puloy. Yan. Pinagpian na lang kasi tapos yung ano, yero. Simba. Na ako pang abulon. Tapon. Ganda. Pwedeng rin ito. Ayos na. Dito na lang. Yupi. Yupi. Ayan, diskarte. Diskarte si Kuya Puloy. Sa palangke pa na yun, lang kami tikulo, pag doon gibugon, Oo. pag-araw ka na, Pero lang sarig ka dita. Parang naging box type. Dati ka ba sa full cab. Pagkukuha. Sarig ka dito. Mas ka at palan sabi mong parehas na aroguntang bali-bali sa tono. Maro pa lang sa gastustahan. Kulang-kulang 300. hindi ko man sinabi ito bali na iba, ito siya naman Style. style pero abaloy, pungar, pandawan upat na puspisa na. Matambayan sana. At kubo-kubo lang. Pwede. Kubo sa naman po. Tungaw.
Ha? Ato pa namin. Basta twist na yun na lang guys. Oo. Kaya mga tanong mo ano, masitas. Ang katawag ko kasi yung asawa ko. Baka mo apo? Sito? Pwede, pagkapayong Kuya Bobby. Kulang aatok lang lang. Grabe ang init. Gusto naman natin. Sa bagong ano, sa bagong alas 6. Inalok na ako ni Kuya Puloy sa atin. Pagkasaking maurambon pa, muna dito akong nagpuunuan. Aba na. Amo, saka kung biglang bumagsak ka oran yan, hindi mo kung natin. Dinamit ko ro. Wala sa naman na. Wala sa naman na din. Adi, Bakal gayo. Tumama siguro sa bata. Yan mahirap mga kantuhan. Tapos ibubol kasil po yan para di tagasan mga dugtungan. Le, kun mo ito chinilas ito. Hali na. Ugasan mo tas gula doon ito ah. Ito sa dito. Ay, kayos. Ugasan mo tapos gula doon pa ugasan chini. Ato sa gilid ka kan ito. Nalagpasan ka. Ako. Ugasan mo tapos buladon mo ta gamiton na mo ang tabason. Ugasan mo muna. Dito na naman kami. Tagpi. Hindi mo tago. Basta mga kurbada. At kung sabi na sila. Ayan, nahihirapan si Kuya Puloy. Diskartihan. Kinantuan pa kasi. Ganyan sa pagporma. Nagkaroon ng kanto.
Importante, dito magas. Ang mahirap dyan, pagtagasan dyan. Pasok talaga sa loob. May bulkasin, mamaya. May bulkasin na po dyan. Siyempre linggo rin naman ngayon. Baka ito lang muna. Loko-loko. Boss. Nag-ruby na baga, boss. Mainit. Ang daming yupi. Pinahirapan ko yung puloy. Basta beraw kang tumuro. Magkarang na umuran, tayo harustingan. Sa guban. Hindi. Na yan. Saka na ni Permi. Sample na yan. Yan ha. Ayan po, baba na po kami. At siyempre, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Pero, mag-anon pa ni Kapuloy. Grabe na kasi yung init, saka linggo naman po ngayon. May dudugtong pa dun, oh. Sa kanto na yun. Yan na muna yan. At siyempre, mamaya siguro yung bulkasil. May bulkasil na dyan. Ha? Pako. Ano? Wala ko yung pako. Ito, tornilyo. Ikaw. 1044. Dito na pako. Pwede man. Diyan sa bubong. At kukumpleto na ni Kuya Puloy yung ano ng bubong. Pako na lang naman yun. Medyo humina yung ano, init, tumago. Bago siya. Tatago rin ako. At yun, matitikpan natin yung luto ni Kuya Gatcho. Siya yung operator ngayon dyan sa barracks. At buto-buto yung niluluto niya. Siyempre tingnan nyo na lang po sa Buto-buto na munggo. buto-buto ng baboy. At tingnan nyo na lang po dun sa, sa vlog ni Kuya Gatcho kasi siya yung luluto kaya. Palawan. No. Ayaw. Yun. Ayan, biglang lumakas yung init. Basta yun. Maraming salamat talaga sa suporta nyo. Sana lang po sa hanggang dulo. Ganun pa rin yung ano natin. Pagsuporta nyo sa akin, sa aming mga kapatid, sa aming lahat, sa team. Hanggang matapos. At number one ulit tayo kagabi. 2 beses na. Yan. Dito, number 1 pa rin tayo. Alright. Maganda. Simula pa lang, naka-ano kagad tayo. Pasok kagad. At abang naman tayo. Kasi mamaya siguro i-announce na kung ano naman yung mga challenge sa susunod. Yung iba kasi mga kulang pa po ito. Pero konti na lang naman to. Oo.
pare. Dumudulas. Ano, nabasang. Kasi lang siguro yung gustong sabihin yan. Bumaba na kasi napakainit na. Hindi mo bulkasin. Hmm. Napakadali. Makisama eh. Baka mamaya lang yun. Gusto na. Bakit? Ma? Sige lang. Kaya mo. Sige na, awit mo na. Ayan na, tuloy-tuloy na yung ano. Tuloy-tuloy ng init. At naka-premiere po ako. Yan. At yung pasensya na po pag ano, ganyan na naka-premiere na hindi ko na reply yung mga nagko-comment, yung mga nag-message. Kasi minsan po tulad dito na nasasakto na may gawa. Lobat. At punta tayo dito sa ano, kaganapan dito. Nagluluto ng ano, ano? Madali na. Ito ano. Dali nang mag-collapse. Ano, pwede magpahinga. Kunti na lang, ayaw na. Madali na mag-collapse. Ano, kakaiba po yung lutuan dito, deep blower. Grabe na po yung ano, unit. Ayan po, at hanggang dito na lang itong ano, vlog na to. Grabe yung init. Kasi mamaya uulan. Ibidang naglaba, sasampay, ayun. Ha?
Ayan, hanggang dito naman vlog na to at maraming salamat. Yun. Bye-bye. Love you all at siyempre maraming salamat sa suporta nyo talaga. Thank you. At sa sponsor ng bahay na to, Manati Bidang, thank you po. Bye-bye.